Sa video na ito ay tuturuan ko kayong magluto ng lechon kawali. Nang hindi natatalsikan ng mainit at masakit na mantika kapag nagprito. Ihanda mo na isang kalderong kanin at lechon sausawan. Ito yung crispy pork na siguradong malambot at malutong na kahit bata ay di titigilan sa pagtikim at pagkain. Una ay bumili ka sa palengke ng baboy na liempo o belly, wag ipahiwa ng maliit. Pagkatapos ay maghanda ng tubig at kaldero na paglalagaan nito. Magdikdik ng bawang, sibuyas, asin, dahon ng laurel. Ilagay ang karne at pakuluan sa loob ng 1 oras at kalahati. Mas mainam kung lalagyan ng pabigat ang taklob nito upang maging parang high-pressure cooker at nang makatipid sa gasol sa pagpapalambot ng karne. Pagkatapos ng 1 oras at kalahati ay pwede mo na itong hanguin at i-air dry ng 2 oras. Takluban ito upang hindi madapuan ng langaw. Pwede din na ilagay sa initan ng araw para mas mabilis matuyo ang tubig sa karne at nang di ka matalsikan ng mainit na mantika kapag nagprito. Para mas maging maganda ang resulta ng ating karne, ay pwedeng i-torch ang mga balahibo nito at hindi din ito masunog at pumait kapag nagprito. Pagkatapos ay tusukan ito ng tinidor sa bawat parte ng karne. Lagyan ng asin upang maging pampalasa. Hiwain ito sa ganitong paraan. Ngayon ay pwede na natin itong iprito. Ito ang pinakamahalagang paalala. Hayan lang muna na nasa low heat ang kailan. Pagkatapos ay taklaban ito at sakalakasan ang apoy. Kapag golden brown na pwede natin itong baliktarin. Kagaya ng una natin ginawa at taklaban ulit ang kawali at sakalakasan ang apoy. Nayon ay kit ang kita, na natin na luto na talaga ito.
Ang sunod na step ay palamigin muna natin tuwing 10 minuto. Pagkatapos ay iprito ulit ng 5 minuto on both sides. Itong step na ito ay optional lamang. Kung malakas ang iyong loob ay pwede mong buhusanin kamukulang mantika ang ating prito. Ano pang hinihintay natin kainin na?